Diretso, mga kanima, di ba, daan mag-aaral mong trabigan ka. Hubuan na nga na trabaho ini. Diretso. Ngayon kagat pisti ka, kaliwa, kangin ka, kanan, ganito. Tagalog lang kanya. Nuhaw makini. Karno na magkatragi, magkawariban, mga bas pa ini. Lagbukang ko, anas, lagot yan. Karasa. At ipapasuhi pa naman. Diretso. Mga animal ron manini nga. Tikain ka na naman dito. Napirestihon, di adan magdami pirestihon ini. Nagbagpadan niya aram ini. Diretso nga ka-animalan kamo. Pamamayakan ko nga ani kamo at na nahubuan lugot i-trabaho. Waray na ada ini. Kuhaw na damaking animal ini. Nadi ka mga laglag po ka kung kaanag mong gintago ng serbesa. Halaan na kamo ha. Nung nahuwa. Okay na ini. Ada natin kadamo na niya mga sarong nga perstehon. Diretso. Ayaw ka magpupo. Doon nga mga pinagmakuring uman ini nga. Hindi nga ba sarong. Diretso niya ba? Banyak kang kung ikaw nga animal kang ada ka nasabot. Diretso ha? Anak binobot daw na nga ani nga first day. Pupula doon ko ikaw nga ani nga bubunggo mo pag nga. Diretso nga ito, parapakyana. Sisikaran ko nga ani ikaw first day ka adikubog na lurong ka. Inano ka na naman, Michael? Sumaka na naman utok aning puno pinapabalhin kalgudang karabaw nga ayam ka. Baga ba bansa sa'yo magsinunod-sunod at pag tinahap, babanya kang talugo ikaw yana. Inano ka na naman, Susan? Papabalhin ka lang karabaw. Nagpinanulot ka na naman, hindi ka ng tao. Maupe kung sisibuong kalugod na karabaw nga ayam ka. Hindi ka makilala nga, pirestihong ka. At naman nga manunulay ka, sibo ka nang manunulay ka. Pasinagot man, Mike, nga po pag sinasawa niya, darag kapit nga bagwari matsurod, pinpapabalhin ka lagod ang karabad mapasuna, at isinusunod kasada. Oo, palagod pag isus ka din mga pirestihong ka, pag tubala lagod sa timluyot bayo. Michael, nakikitaan mo yung Susan, Michael? Hi, Susan. Nakaturog. Hiburnok, nakikitaan mo hiburnok. Entoy, hiburnok. Hi, man. Patay na.